Mangilulugay kamin ulit kabaluyan na masanto sa maabig, magayaga na kabuasan po das kayo namin. Impunto alas 8 lagagik sa oras tayo dasaya na kabuasan. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong. Technical Control, Action Conrad Alvarez. Yan nga ran nasari kabiyangan na Action Radio Reporter, watan ni Rada Pauhay. Manalutor ni nasari balita impormasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko agagik. Dasayan kabuasan. MIB, mga issue ng bayan po mga kaibigan. Sududangalan nyo na programa di stasyon DWCM Action Radio Pangasinan number 1. Manulop tayo agagi kang oras ni na alas 9. Dasayan kabusan para sa update iran na balita, impormasyon, balita, komentaryo, serbisyo publiko agagi kadasayan kabusan kabaluyan. Nang kuya agagi kay so mismo na sitwasyon na dasaray kabaluyan tira at nandurma iran na apektado na bagyo agagik si Udit kabaluyan nang ko agagik talagang pakaskasirag kabaluyan na dasararayan na kaplusan medyo sepakakagunigunda bagamat kalna-kalnan ni ipapawil agagik so serbisyo na kuryente, serbisyo na komunikasyon. And then kal na agagi kaya kahit papano walalay reserba dan kakanon so maya mayroon kabaluyan tira balat nanang tayo depus nira agagi kadsarayan kaplusan sa Philippine Red Cross agagi sa kaya dasari manunaan ya private group ka agagi kya ya wabman apektado ran lugar na say bagyo kabaluyan. Tanatan unungod report sa gagik at unaabot ninsan siya at imabot la kung kumun at 407 la gagik so inatoy ang ngali kapaldon libula 407 ni agagik so inatoy kabaluyan at saya lugar ya dinalanon bagyon si Udit agagik ya biro nyo ha sa kabiyangan na Red Cross agagik at sari arom di manlaran ng nababalong taon. Di manlaran ng New Year agagi. Ay agagi kadumpisa na 2022 sa death toll agagi kat super typhoon Udit agagi. Kimalablad 407, more than a week agagi kasumpalan na super typhoon imbalis jad bansa or Philippine Area of Responsibility unong tanod National Disaster Risk Reduction Management Council agagik ng karuman. Jad sang kasamputan niya sitwasyon na report na MDRRMC 78 ni agagik sumansasan siyan missing. Kadsayay indalanan bagyon si Udit agagik tan pigaran niran akalista so injury agagik ya lapod sayan na bagyot lalon unatagay agagik mat imabot la injured agagik iram iran kabalayan tayo ya 1,147 over 4.8 million agagik sa akalista yan apektuhan na say bagyo na yan inara 339,881 sumansasan siyan display siya tanuntan mat sari manaayam nira ang gadsari ang kapresan na evacuation center at 1,487 ninsan siya while 135,292 so display siya katao tan wala rad paway na evacuation center sila ba ito ni babagay dor manaayam irad tagpid abungda or manayam irad kanayon dagagi kiraray 135,292 no ararayan na 135,292 agagi at wala rad paway na evacuation center sila ba ito ni babaga si abungda talagang totalin blown down kabaluyan sa area ya grabe na naapektuhan na bagyon si Udit agagi at sa lugar na Mimarupa particularly dyan Palawan Region 5, Region 6, Region 7, Region 8, Region 9, Region 10, Region 11, Region 12, Karagatan BERMM. Si good news to labat ya, rami pa naamutan na sa RNP agay-gay-gay, ta siyempre, numambil bilang wala rag kuiba, danuman may kuiba, na wala rag silong nakakiwan, nakalsubulong nakakiwan, o din buwal-buwal ire kakiwan nagagig, di ba? Katunjad sarayan kaplusan sa relief operations at patuloy ang gadsay 2022 agagig. Jad separate update kiimpaway na Department of Social Welfare and Development in Kwanda. Ya 293 million in financial assistance at bagyon Udit survivors. So ni iterla out of
impawaya malalapod pundo na national government agagik unong DSWD eksakton 293,352,307 i-assistance at iniitorya na DSWD jad local government units non-government organization tan arum nira agagik at sararayan na kaplasan jad saya agagik so yung pangabot na balon taon agagik sa Philippine Navy at Simabi at Surigao del Norte agagik kaya adi awit-awit yan na goods kan arum niran items siya ayat awit-awit mat so temporaryo na shelter partition 200 ya piraso ya more than 2,000 bottles of bottled water almost 100 bottles of 6 liters water in container kan labinduan na cases na vitamin C supplement agagik kasi kaukulandayan, nagkulan natin ang butil sa panaon. Jad parte na Philippine Red Cross siya gagawin dan clearing operation at bali na libagon. Kasumpalan niya ba sa barangay roads at ginaygay na sa Ibagyo. Sa Cebu Beach chapter na humanitarian organization, si Karamot agagik so ng bunog na hot meals at 537 niya katao in Inayawan sa Kedasare most affected areas na bagyon si Odette agagik. Jadi statement impawited media nun karo may kabuasan si Manila City Mayor tan presidential aspirant Isko Moreno volunteers from Manila Disaster Risk Reduction Management Office agagik si Karala Kabaluyan so nan silibra na balon taon od Cebu Province at gagawin dan clearing operations tan mangiter na clean water to typhoon affected residents agagik katutang may babaga Kabaluyan niya saray nanduro may iran grupo wala rad sarara may apektado ran lugar ya di malara ng Christmas di malara agagi ka nan babalon taon at sarian kaplasan si maong niya balita lang bangat amin agagi kirarayan presidential aspirant Kabaluyan tan pang senador amin agagi kaya kahit papano wali puso danong tulong kanya-kanya labat irad propaganda nagagig no supay maksilya man propaganda ya si karagagi kat manggagawa na operation da di ta nagagi kada bilan pason sa BBM Tansara Unifying Team mat agagik at wadtan ira Kabaluyan nya untulong mo tad sari display sira pangkanawnawa damat ita nagagi kani panangnang satellite pa nimot at sa Kedasara o iapag o dino ibabaga ya teritoryo tanala po ay dala nasaray Marcoses Kabaluyan are pa pamilya Romualdez di ba untan tumat agagik na Mayor Sara Duterte syempre naman lugar tuta nagagik sa Mindanao and then kaslakan iran amin nagagik at untutulong mo ditan manggagawara agagik na quick response daran niya Kabaluyan ang gano man bilbilang at very shallow dino pakita ang tao lambangan so gagawin na arong agagi sa opisina na presidente siyempre si Karim Manunaan niya untutulong ditan tan manggagawa relief operation tan wale promise agagi kaya tigwa 1 billion so kada probinsya so itari ayuda iya ay agay kat malalapod national funds Kabaluyan unungod kinon Pangulong Digong kapigalabang at antisimambalong taon inanunsyo to niya. Sa opisina mo na Vice Presidente agagik panamaglena na BP Robredo bagamat mulaglabali pundo to niya agagik at nanggawa na sa kuya alingwan ng Kulami Foundation da agagik kaya si katumat itan sa mga awat na sari donasyon malalapod sari private sector iragagik tanuntan mo tad private individual tansaray awalan na may kawang puson may awalan na puson kawang gawagagi aawatan da and then i-deliver da mo tagagik ditanod sa ramay lugar ya dinalan na Bagyo Kabaluyan katon na all effort agagik every individual Kabaluyan sana uman na lang Manny Pacquiao untan tuman instead naman silibra na birthday to agagik inawi tulab man sa ramay ami gastuson to supposedly at birthday to niya inawi tulab man agagik at mismo na no inderme apelida mo ya laon da agagik at destinasyon da say kung nilabat labasa di agagik kay Senator Lacson Tansik kini
si Senator Soto, basta si kwanda niya, ubusin namin ang mga magnanakaw, kwanda lang ba? Magnanakaw sa kabad ng bayan o magnanakaw sa may against property agagi ka, mansog kwanta. Si katulaba mo papaw yung matagagig. Si Iskumot Kabaluyan, sa grupo to niya, waman Cebu agagi ka, may nibasa tila ni naman, yasay MDRR mo da Kabaluyan, CDRR mo da agagi kat di malaran ng balong taon, sa Kia area at Cebu, yung tutulong matiragagig. And then wala rin asistansya ng Lapod Manila, iawitod naman Kabaluyan. Mayaman kasi Manila agagi, kasi Makati, so agni nang responde agagi kaya. Nan panahon na sa nan BP Binay agagi, kata walay grupo danyan na ganito kami sa Makati. Gusto ko, ganito tayo sa buong Pilipinas, kwanto matya. Ya si kare number 1 niya, imayuda mo tad sa may indalan na bagyon, grabe dyan Pangasinan, di ba? Si karagagik sowa ng gawa na rehabilitation tanuntan mo at relief effort dara niya gagik. Katon dapat lang ba nga? Katon sama-sama tayo saan man ang may aksyon, saan man ang may balita, sama-sama po tayo Kabaluyan. Yan na pagagagik, ya atanat tulungan iraratan niya lugar. Mapalpalartinin arawi jad Pangasinan, tanjad region 1 nagagi kay tangga po so mismo na tatawagan tayo balag damyo sa gagik or kalamidad jad dimala niya ng damyo sa sikatayo maliban at samay balag danom iawit-awit na sa kaya gagik ya bagyo ianulap antikay mo labat ya panahon od sari daralusan na sari managsi aray dumaralos tayo gagik, di ba? Katon mi salamat ti Diyos sa katawan kasi na-spare tayo at grabing kalamidad kumpara dita nagagik at mismo na Visayas tan Mindanao. Kasi by region agagik so talaga naapektuhan alwalabalan by probinsya. By region agagik ya katuming bagalo ni pigaran region niya panay wala Visayas area tan Mindanao area. And then wala laylayan agagik so arom na Luzon. Si katutay ang bulat agagik kad sarayan Kaplasan. Kaya mi salamat tayo agagik ta jad Pilipinas ay jad Pangasinan kahit papano na spare tayo. Anto ka man iran na agawa iran na natural calamity agagi at sarayan Kaplusan jaad Pangasinan niya sakimot at saray tatawagan tayo flood prone area tan untan mo typhoon prone area lapod wala tayo od gilig na baybay ay nako po kaskasya nagagi kiraray Kabaluyan titan katon ano asingger lang bangat mo kumo singa bilbilang may ibaylan mon biyayon at mga umbati kay 200 kilometers singa Manila labungan dakalagagi nga putulugang kanid baluto ko ilangan mo unlugan od baluto nakukulan mo agagik so unlugan od eroplano tapyano makasabi ka dita nagagik ad sa tanya pason nya napiktuan na sa bagyon suudit ta talagan pakaskasira Kabaluyan. At Kaplusan nagagik jadin tiron Pilipinas awalan tayo na 4,600 yabalon kaso may sulo ka 900% agagik so inatagyan to niya kumpara ed apalabas ira jad Manila lang bangat itan katunatan na itutulak na sa Okta Group agagik sa mass testing ed jad NCR agagik ya kasumpalan niya ni ikurit so 4,600 in one single day. Yawa average agagi kay matagay so COVID tanatan matagay ed sare wala ro hospital agagi kad sarayan Kaplasan jadluyag na Pangasinan mi salamat tayo ta dagdayset nan samang patutungtungan tayo manti triple digit lalawarin amin so kapalduan na bali jad Pangasinan ni natan single digit agagi ya bububanin numero kaya mi salamat tayo Kabaluyan, di ba? Nanduro man nagagi kaya sitwasyon itan. Balot, arama say pag-asa agagik mamapasakbaya. Jad Pangasinan Kabaluyan tan buong Pilipinas at makalik na tayo na ang batalya panahon. Cloudy weather agagik makuyumyum ya panahon. Sa epekto to niya agagik bali-bali ka kuogip. Sa epekto to niya balot Kabaluyan araramay bagyo vegetable tira. Yaya gagi ka tami frostbite ya tatawag na gagi kya no manyiloy
sulinao, manhiloy linao od tapuna bulong agagik na repulyo, tanarumniran bagyo vegetable product agagik na bulok iraraya kabaluyan. Katuti balaga problema. No subsubran ang betul. Iyag tayo practice agagik susubran ang betul jay da Pilipinas agagik ta tropical country timot kabaluyan, di ba? Iyan po ka agagik ya sa sitwasyon o da sararayan kaplusan. Yan o pag tayo agagik ya ay at pampreparaan o da sararayan kaplusan. Balon OFW Department to crack down on illegal recruiters and fixers. Di marakop kumun nagawatan si mayarap tuta nagagig baka ang gantila lamot na salita. Si Pilipinas actually tawalan tayo na mararakop agagig Iran na tatawagan tayo na batas balot agagig ni implementan unong kabaluyan. Jadsarayan kaplusan at tawalan tayo na aktibya kaso nationwide ya 21,418. Balot si maong niya balita sa recovery still agagi katimabot la da 2,778,943. Agagi ka sa total aktibya kaso tayo at 2,851,931. 21,418 so active ya kaso agagi kasi minus mo may active tanuntan mo the total case total case tan recovery sa gagi equal sa active ya kaso. Pero naaruman niya active ya kaso agagi na 4,600. Hindi kaiba laman kabaluyan. Di ba? Kaya dapat to tuloy-tuloy tininsan si agagi tatawagan tayo yaw amay tumitawag saya untumbok tayo od panuntunan nasay IET fagagik yaag tayo bangar. Maminsan kasi no bangar tayo agagik santa tayo ikukurtil lang na gobyerno kalayaan tayo ninang nang yung agagik bansa na kayo tanang nang tila bala jad bansa agagik ya Dutch jad Netherlands police dispersed thousands protesting against lockdown measures lalalamot agagik. Jad Israel, wala larad booster shot, kumapat. Kabaluyan niya. Kumapat lang shot agagik yan, wala ba lang booster shot. Nuwagingan, mega booster shot lagagik, kumapat lang. At saray walay kumerbiti disdaran yan, Israeli kabaluyan. Pagang gano'n, detalyan tita nagagik na ni gunuyan. So, sayan mo ya balita, ya sa PNP manimbestiga, street bullet incident, yaya agagik at agawa, and then jad Makati. Talura sinatay, apatira agagik susugatan, at Makati shooting. Naku po, my goodness. Nang naman tayo agagik ya, business center kabaluyan, at buong Pilipinas. Dito din NCR, Makati City. At agimbalira red sa kaya shooting incident, kapigalabangat, agaway lockdown sa kaya village ditan. Kasumpala nagagik ya sa kaya agagik ya, walad isolation niya. Positive agkwanta no Delta o Omicron kabaluyan. Timaka sa isolation nagagik. Naku po. Katuti babaga ka nanawos ulo na pigararan na kabaluyan tira. Di talituntan, pawilan ko agagik yan. Nani guno yung labangat, hanabuhay muna tayo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alas 8:25 na po ng umaga. Tuloy-tuloy tinagagi ka lulagya komersyal mani-scroll kag Facebook agagi. Amayami iray makapabagdamdamin iran na throwback picture iran. Agagi tan memories da palabas siya pigaran taon niya din mala nagagi ka da sarayan bagta. O ila ko mo nagagi ket amin iraratan gamiton tayo ya inspirasyon at say arapon tayo agagi kaya balon taon na lamat kabaluyan. Nanduraman niya. Nanduraman, nagagi kaya sitwasyon. So, nanunang ng tayo gagi, kanya-kanyang po siya ko pilot. Wala may friends forever. Kwanto niya, nanugugaw nira, wala pinicture da gagi, kabubugta. Di malanso maya-maya panahon, nagmaliw lalabot agagi, si karalaban ang papicture nila, same venue, same personality, balot, dumabalot agagi, wala laod lamisaan dan niya. Kabalo yan. Alaga naman. Kato na maya-maya agagi, kira memories, iran nanduruma, iran nila, unlulutaw-lutaw, itutrubak da, si katuta nagagig, subakapangiter mo balot, natatawagan tayo na may pakakidwitan na liknaan na balang sinansakay kabaluyan. Talaga nung talabala, ta siyempre, wala rami talagang mansasan siya. So, mismo tatawagan tayo friendship dan niya, wala mo balot agagi kiraramay, as in ang kapula, nating asin nating, palabas latan, etc. Nandurumaan tan kabaluyan. Lapo agagi ka din niya tagay na COVID jad Manila kabaluyan, jad NCR, sa DOTR manggagawa na random test at sari pasayro sa LRT, MRT, say train capacity agagi kat mansasan siya at 70%. Walay agwat agagi kaya balan sa kay, noon nirungkal, walang sami dikit-dikit. Wala agwat to agagi tananggap pulay nakukulan niya kalagay, insan walay akaping, akaping kabaluyan,
manggagawa na testing, aka-pink, aka-face mask, tan aka-face shield. Kabaluyan, aka-overall ya gagi, pero pulis tani walay batuta to. Walay batuta to, walay may handcuff agagik. And then walay radyo to niya, si katun liliber ya mantitisting at sari paseros na LRT tan MRT. Ayan mo biya gagawin na DOTR kabaluyan, inanunsuyad Facebook page dan yan ng karuman. Ya partiya od order ya inisyo na Transportation Secretary Arthur Tugade od rail system to enforce strict health measures kasi sumpapaway ararami ng papositive kabaluyan at panay iraraman agagik nalada kuno od amin ang biyahirura agagik od sararayan ka plasan talaga naman my goodness katon natang gagawin datan jad party na DOTR jad trend si random antigen testing at consisting tan volunteering passengers at intended jad tapyano ni guide agagik in adoption of any further needed measures unong kinang transportation under Secretary Timothy Batanjo in kwanto niya passengers siya ayat ipasilong the volunteer to be tested at si Karaso amay una abulo iraya ya un proceed their trip no abulian iran un proceed their trip kasumpalan na testing at informan iraraya the site test result by text message la kabaluyan. Ay, balibalitan. Actually, balibali pa na testing. Pampasilong ka testing, libre. Di mamaong mantantam sa sitwasyon mo, di ba? Nang sa may agmonte sitwasyon mo agagik. Sa train capacity, kabalayan at mansasan siya 70% hanggang sa rarayan kaplusan unungod kinan na Secretary Tugade. As recommended dyan na sa railway sector, all rail lines at maintenanda so kaplusan niya 70% passenger capacity under alert level 3 status. Tan sa strict health measures to prevent the spread na COVID-19 at i-enforce kabaluyan. Ay agagik ya measure kwanto niya, this is to avoid the bottlenecking or crowding na passengers station. Ay agagik at man-increase na risk of virus transmission kabaluyan. Any adjustment or changes at passenger capacity at sa rail lines as well as at other modes of public transportation at subject to the guidance na Interagency Task Force for Management and Emerging Infectious Disease agagik ingkuan ng Secretary Tugade. Sa DOTR at manasay niya na train marshal to enforce the health protocols at train Tansaray Station sa agagik ya. Sa DOTR at ingkuan damo at i-require da sa amin iran rail personnel yaman undergurad antigen testing with physical reporting limited to 60%. Actually, wala rin arumiran kumpanya natan kabalayan niya, ari empleyado dan niya. At nan-issue rin memorandum magagik kaya agiran niya rin unatindid ang kakabalag iran gatherings outside their homes agagik. Singa bilbilang, may birthday rad sa nanoy o unatindirad kasal or unatindirad sa kaya balag event agagik outside their homes kabalayan or lugar. Ya wala rin bisita agagik kaya tagara paway na lugar dan niya, aman, agira abulo yan agagik. Tapiano naiwasan so anto kamaniran aberya tan pakapiktuan na sari kumpanya danya. Ay agagik at si Malacanang attributed sa itatagay na COVID-19 niya kaso ad mobility ad nya lami babaga kasi kayo. Si Malacanang kabaluyan ingkonda kasi niya tagay agagik na COVID-19 at lapod sa ate increased mobility during the holiday season tan presence na highly contagious Omicron variant of COVID-19. Kabaluyan. Katuta nagagik so nanunung dan rason. As of this writing, the Department of Health agagik recorded 14 people infected with the Omicron variant. Si kwanda agagik at 1,000% so biskag to niya. Nan sa may Delta o dino may local COVID agagik. Di ba? Katuy ang bulat agagik ya. Sa Pilipinas kasi kaditiklan na taluran lokal. Pituran imported Omicron COVID-19 variant cases sa gaging Metro Manila at walad high risk for COVID-19 transmission niya unungod okta research. Katunjad Pangasinan, nubilbilang tawalay manguman mambilbilang so gangga nagagik ng gobernador
at Governor Pogi agagi kad sararaman ni Kabalian ten malalapod Metro Manila kasi natan na ni man napalbangon agagik nanang ko gilig na karsada tanadala ng Kuray Terminal Kabaluyan dakdakal ire paseros dakdakal ire paseros yung pawil at Metro Manila andin nanunong ng timot agagik amaya-maya bakasyonista at sa pangabot na balong taon kasi kasumpalan na samip amin ng 2020 ang gapoy maraka pa selebrasyon kasi nagkaroon na lockdown. Sigaton ang gapoy putukan, ang gapo agagik sa selebrasyon, nata nagagik ating-gatinggaran, din nakasumpot Kabaluyan after 2 years, ire Kabaluyan tayo nagakasumpot agagik. Ay siyempre, grabing reunion, grabing selebrasyon. Pero niya balat agagik kayo, so resulta to niya. At sararayan kaplasan, matagay agagik so bilang nasaray non-positive. And then si Kwanda, ni first week labat itanay, nata nagagik at wala ni, ilalo ang dagagik kaya sa may activity siya ginawa tayo bulan na Disyembre, Christmas tanong tanmatid New Year, Kabaluyan, ay agagik at umpaway so resulta to niya, ud sayan simba, katon ilalo ang tayo, ay alo ang resulta, epekto to niya, katon aya agagik ilalon tayo unatagi ni Kabaluyan so bilang nasararay walay COVID na agagik katon jad Pangasinan Nobel bilang agagik at higpitanda so mismo na iloob nasari Kabaluyan tayo malalapod Metro Manila ay siguro agagik at agyusisintiyon itan anyway asumpal mo lay tatawagan tayo na festivity sira at ay agagi kay so Christmas tambalon taon ay siyempre naman agmula siguro apilitan iraray Kabaluyan tin unsumputak na itchitira kondatan manggano agagi kataong ko kontak tayo kin ng Doktora Ana tas si Doktora Ana agagi kya Provincial Health Officer tayo alis tumon Nobel bilang at available agagi kat na bat matad cellphone tayo pero no aga available mo iagagik si Dr. An ha man may message si Raya walay meeting may etc. Kwanda mo agagik katon na nang tilang bunga no aluan na busy si Dr. An agagik kat makala tayo na pigaran impormasyon no anto so mismo na ganggan advice agagik o rekomendasyon da ya ad local IETF Kabaluyan ya dadalawan ng Governor Pogi agagik tapyan i-implementa for prevention agagik at idakal tan pakaloob agagik ay magano mainsan tani daw kanat birit sa agagik kasi labay to ni babaga ang gapuno ubat taman riring mat agagik ka ang gapuno ubat Kabaluyan ay talaga naman ingat-ingat po tayo agagik yag, tayo pasaway. Mayarap agagik subangar. Mayarap agagik sa anawot sa uluto. Ano anawot sa uluto ka ulo tayo agagik. Bay, antayo siya bantayo si kailabas sa apektado. Apektado pati pamilya. Doktora Ana, pwede ba kayong isturguhin po ngayong umaga? Doktora. Magandang umaga po, Action Joel, at Happy New Year. Happy New Year po, Doktora. Pasensya na po kayo kasi alam ko naman, ready naman po kayo anytime po pag tinawagan kayo na hindi busy po Opo. Doktora, Yes po. Marami kasing nagtatanong ho kung ano ang magiging action ho or either recommendation po ninyo as a Provincial Health Officer ho kay Governor Pogi Espino as the head ng local IETF kung mayroon mang panibagong kautusan ipapatupad po sa mga border checkpoint po natin and then sa buong lalawigan ng Pangasinan ngayong bagong taon, especially po na tumaas po ang number po ng mga nakakaroon po ng COVID sa Metro Manila po, Doktora Ana po. Ako, muli magandang umaga, Action Joel, at lahat po ng nakikinig sa inyong programa po. Yes po. At Happy New Year sa lahat. So, tama po kayo, ngayong araw ay isa na as ang alert level ng Manila, no? Nasa Pinas po sila. At ang isa pong talipay makakapagkakaroon ng pagkakataon na mapanayam ang puting Gobernador Amado Aiko, Visitor ngayong umaga, yes, ay i-recommenda natin muli no, ang paghihigpit ng
borders natin. Mhm. So, sa pamamaraan na talagang hanapin ang mga government ID, no, at saka yung mga vaccination card po. At kung maaari, yung vaccination card ay tinitingnan po yung kung kailan po yung second dose na pagkakabigay. Kasi nga po, dapat po tayo rin ay lumalapit na sa mga vaccination centers natin para sa booster shots po natin. Yes po. So, ibig sabihin po niyan, yung binabanggit po niyo, Dr. Ana, iyan po ang maaring irerekomenda po niyo kay Governor ngayong umaga po pag nakausap po niyo sila. Tama po, Action Joel. Yung pag-iigpit po ng border at para po sa mga kababayan din naman po natin ay talagang tangkilikin na yung pag-booster shot. Ay na po, pag kayo po ay lampas na ng 4 na buwan o 5 buwan doon sa second dose niyo, ay mababa na po ang mga antibodies po natin ito. At bukas po ang mga vaccination center ng mga LGUs na ngayon, local government units, para po sa booster dose po. Pero, Doktora, as of this moment po, mayroon po ba tayong enough and available vaccine for booster shot po dito sa Pangasinan na iniikot po ngayon, Doktora? Opo, tama kayo, Action Joel. Meron po tayong sapat na bakuna po na available sa mga health centers po natin, no? At ito nga po yung isang strategiya na tinitingnan natin na patuloy naman po na nagtatala tayo ng mas mababang kaso ng new cases ng COVID sa probinsya natin. No? Kahapon po 3 yung naitala natin Yes, na new case, no? So patuloy tayo na mababa, pero yun na po, kailangan po hindi tayo magkakampante, no? Dapat po ay agresibo tayo or proactive tayo na muli na kung nakikita po natin na tayo po ay lampas na sa 3 buwan doon sa second dose natin, ay kailangan na po tayo magpa-booster dose. At saka muli natin kinakalampag yung mga kababayan natin doon po sa paggamit po ng ating pong pag-observe ng mga health protocols natin, yung mask, Yes no, po. yung ating pong physical distancing, lalo na po sa mga sasakyan, no, at yung ating pong frequent hand washing or sanitizing. Patuloy po yan, no, parte na ng new normal natin yan. Yes po, tama po yun, no, Doktora. Iyan na po yung new normal po talaga ho. Inaasahan po ba natin, Doktora, na pagkatapos po ng mga festivities po natin sa buwan po ng Disyembre, lalong-lalo na yung Christmas and then New Year, sa tingin po ba natin, with the result po ngayon, kasi mababa pa rin hoy, may posibilidad po ba ito na maaring medyo umakyat ng kaunti sa mga darating na mga araw po? Opo, ito yung pinapangambahan natin, no, Action Joel, nangyayari na po sa Manila, no, dahil nakita nga natin yung influx ng tao, yung dami ng tao sa Victoria, Quiapo, nakikita po na po natin yan. At meron din tayong mga kababayan na umuwi dito sa probinsya ng Pangasinan. Kaya po, hinihikayat namin yung may mga sintomas po na pagsipon, no, masasakit ang mga lalamunan, nilalagnat po kayo, masakit ang mga kasukasuan nyo. Kailangan po talaga magpa-swab tayo. So, ito mga sintomas po ito ng trangkaso, pero yan din po ang sintomas ng yung variant of concern na Omicron, no? At kailangan po, lalo na kung silang Action Joel at may mga comorbidities, importante na magkaroon tayo ng peace of mind. Pag may mga ganito na po tayong symptoms na nararamdaman, ay mabuti na po na magpa-swab tayo. Para po, opo, pag negative yan, at least meron kayong peace of mind. Correct. Pero kung positive po yan, ay dapat mag-contact trace kami. Kasi nga, hahanapin namin yung mga pamilya ninyo na exposed po sa inyo. At nang sa ganun, masuri, no? Para po maunahan na natin, hindi yung kayo na naman po ay aabot sa mga hospital natin. Yes po. Doktora, may nag-text po dito, may libreng swab testing pa ba ang probinsya? Sabi pong gano'n ho. Opo, Action Joel, nandito pa rin po yung ating pong mobile team na mga swabber natin, no? Yes Yung po. ating mga medtech. Kailangan lang po yung makipag-ugnayan sila sa local government units nila, sa mga RHU po. At yung RHU po ang mag-iipon sa kanila para po pupunta kami dyan. Kasi nga po yung mga nagsaswab, naka-PPE po ito at hangad namin na minimum of 8 man lang ang nagpapaswab para po bawi naman po yung gastusin doon sa PPE. Kasi kung isa lang po kayo, doon din po kami nagkakaroon po ng challenge. Although, pag sinabi naman po na talagang may mga nagpapakita na po ng sintomas, ay kayo naman po ay agad din namin swab. Yes po.
Sana nga po, kaso nga lang po, doktora, yung mga ibang mga bayan po, mga RHO, napupoliticize po sila eh. Kung minsan, kumbaga, ito, kulay puti. Ito naman, kulay, di may kulay ito, isasantabi. Uunahin yung kakulay nila. But anyway, sana hindi po gano'n. Na-implemento po yung mga ganitong programa. Anyway, sa ngayon po ba, doktora, yung booster shot, kasi karamihan naman po nagkaroon na po ng first and second dose. Siguro kung mayroon pang mga first dose at magsi-second dose, kukunti na po yan ngayon. Karamihan na po booster shot. Ang tanong ko po, tuloy pa rin ho ba yung mga pagbabakuna po, mga kwan po ito, mga walk-in pa rin ho? Hindi na po ito scheduled na magpapa-registro ka bago po yung dumating na pizza po, doktora? Apo, Action Joel, ano na po ngayon, walk-in na. I-encourage na po namin lahat ng walk-in, no? Mag-walk-in na ang mga kababayan po natin. Even din sa booster shot po niya, mag-walk-in na po kayo. At kung halos wala na rin po sa poblasyon, ini-encourage na namin yung mga RHO po na pumunta na nga po talaga ng mga barangay. At suyuri na yung mga malalayong barangay po nila. May nagtatanong po dito, doktora, galing po kay 2253. Pakitanong kay Doktora Ana kung pwedeng walk-in senior sa booster shot, hindi nakukuha ng numero. Sabing gano'n, no? Kasi alam nyo naman po yung mga senior huy, yung tuhod po, medyo mahina-hina na po. Pag pipila po ang mga ito, ay manginginigo. Baka pagdating po doon sa area po ng pagbabakunahan, ay manong, hindi kayo pwedeng bakunahan kasi mataas ang dugo nyo. Yung pala, napagod doon sa kakapila po, doktora. Apo, tama, Action Joel. Opo, may fast lane dapat po ang mga senior citizen namin, PWDs, at saka yung ating pong mga buntis, no? Yes, Ay pinapaalala natin yan sa mga RHUs na kayo po ay may fast lane para po dyan sa inyong kategorya. So, dapat po na, isumbong na lang sa atin, Action Joel, kung hindi po sila hindi sila naka-fast lane, sa ganun po matawag natin ang attention ng mga partners natin na doctor sa RHU po. Yes po, yan po, magandang advice po yan, no, doktora, kasi yung mga iba kasi pipila ko ito napansin ko po talaga, particularly sa bayan ho namin. May mga nakalista, nakapila sila, pero pagdating ni politiko, singit hanggang yung nakalista, yung schedule niya alas 8 pala ng gabi, pipila. At saka matapos po. But anyway, siguro sana hindi na po yun mangyari po na gano'n, no. Doktora, may nagtatanong pa rin ho dito, ano daw pong available na mga booster shot po natin na andito ngayon sa Pangasinan? Niro-roll out po nyo sa Pangasinan? Ako, ang mga may emergency use authorization po, galing ng FDA, no? Ating pong mga bakuna is apat lang ang dapat po natin natangkilikin. Ito po ay yung Sinovac, Pfizer, Moderna, at saka AstraZeneca po. Yes, yan, po. ito lang po yung apat na pinagkakaloob ngayon ng mga RHU natin for booster shots po. Ayan po, loud and clear po yun, no. Sa ngayon po, doktora, wala na po bang kumbagay yung mga pagbabago as the moment na mga patakaran pong ipinapatupad po sa Pangasinan? Kasi ang magandang balita po kasi, doktora, siguro kukunti na yung mga papasok sa Pangasinan na mga bakasyonista natin kasi uwian na. And then umpisa na po ng trabaho po ito. Lalabas na po sila lahat. Ang tanong po nila dito, nabanggit po nyo kanina ang requirements pa sa kasalukuyan ngayon, yung vaccination card, and then ano po yung isa po, doktora? Yung booster shot po. Booster shot. Apo. At saka kung papasok po ng probinsya natin, kailangan po mayroon silang government issued na ID na taga rito po sila sa Pangasinan. Oho. Pero pag bisita, manliligaw halimbawa kasi hindi nakapunta nung bagong to, hindi wala ng pag-asa po. Apo, tama po kayo. Kailangan po na meron po siyang may makita na ID at saka kailangan po talaga magpakita ngayon, Action Joel, ng vaccination card. At saka pag nakita nga po nila yung vaccination card, yung second dose niya ay lampas na po ng 3 buwan, ay kailangan din natin yung booster shot. Kasi nga po, ito ay magtutulong doon sa pagbaba ng antibodies natin. Na yan ang mga pangyayari ngayon sa Manila na talagang tumaas ang cases po nila dahil nga pababa pa yung
booster shots na lahat na naibibigay. Yes po. Loud and clear po yan. No? Ngayon, doktora, sa kasalukuyan po, doktora, yung Omicron po ba, wala pa ho tayo dito sa Pangasinan? Kasi noon, may minonitor po kayo. Ang magandang balita, dahil negative po siya. Wala naman po siyang sintomas, etc. Kung ano man dyan, naging nakasakayan po niya yung nag-positive ng Omicron. Ngayon, no, mayroon po ba tayo minomonitor po ba dito sa Pangasinan, doktora? Sa ngayon po, wala tayong minomonitor. Tama ho kayo. Meron hong tayong isang kababayan na nakasakayan niya yung nag-positive po ng Omicron. O yan po, ang maganda. Another po, doktora, katatapos po ng bagong taon. Kumusta po ang mga naputukan ho dito sa Pangasinan? Ay, nako, sandali. Aputot agagik ya. Na siyempre, no, po laman agagik sud. Magano. At least, alam na po ni Doktora Ana po kagad kapag naputol ho. Sabi na, ibig sabihin, ako nang tatawag. Opo. Tama po. Ito po ay routine na natin dalawa po na pag 12 minutes. Opo, Action Joel, tama ho kayo na meron ho tayong isang kababayan na may nakasabayan siya na positibo sa Omicron, no? At kaya po siya ay pinabantayan ng Department ng Kalusugan sa atin. Pero hindi po siya nagpakita ng simptomas, no? At siya po ay negatibo. So, kung kaya't ang Pangasinan ay wala pa po tayong naitatala na kaso natin ng Omicron po. Yan po, magandang balita. Ngayon po, doktora, katatapos lamang po ng selebrasyon, pagsalubong po ng bagong taon. Kumusta naman po ang datos po natin sa mga naputukan ho na dinala sa iba't ibang pagamutan under provincial government po, doktora? Opo, tayo po ay nagtala ng 39 na kaso ng fireworks-related injuries, no? Base sa surveillance po natin. Ito po ay from December 21 to January 3. So, 39 po yan. Kumpara po ito, same time period last year, 34 naman ang naitala last year. So, mayroon po tayong 15% ng pagtaas ng kaso po natin ngayong taon. Yes, at karamihan na affected, Action Joel, ay mga kalalakihan na bata, no? At ang age group na marami po ay 5 to 9 years old at saka itong 20 to 24 years old. Yan po yung mga edad na most affected po natin. Wheaties at saka boga ang kadahilanan, no, ng kanilang mga injuries. At saka 17 po ang active at 22 naman ang passive ang kanilang involvement. Mga kamay, no, may eye injury tayo, Action Joel, may mukha, may finger na mga tinamaan. Wala naman pong amputation tayo na naitala. At saka wala ko tayong stray bullet na naitala po. Ayan po, magandang balita doon si stray bullets at least tahimik at hindi nininnervyos ang provincial command kasi pag may stray bullets yan, nanginginig po ang mga tuhod po nila sa Anyway, yung mga naputukan na yan po, ma'am, may data po ba tayo kung sinong pinakabata at si pinakamatanda? Opo, nalila po. Pinakabata is 5 years old. Naku po. Na, opo, at actually mata ang tinamaan po sa kanya. Passive po yan nung siguro. Opo, at ang pinakamatanda po is 56 years old. Abuk itan, manlalastog. Opo, Action Joel. Na so yan yung mga nakakatakot yan pag nakainom na sila tapos sila po ay na humahawak na itong mga paputok po natin. Yes po, siguro ang mga ito ay nagyayabang, baka yung mga iba din naman po na naputukan ho, ang handa nila ay ang sakit, baka walay ang babangil dito na mapagkatid lima, mansilsilira, takainom nira, pagkatapos yan, pag sinindi at tinapon nila, yung pala na itapon nila, iba pala ang naitapon yung pusporo o yung kandila. Kaya, but wala naman pong grabe po sa mga naputukan po dito sa Pangasinan po, doktora, na tinanggap po ng mga iba't ibang pagamutan po natin. Wala naman po. Kaya lang ang nakakabahala sa amin ay siya po dyan sa kaso na yan na 39 ay eye injury yan. Naku, diba? natausikan yan. Opo, yun yung pinakapangambahan natin kasi nga pag eye injury, maaari na masusunog yung mata nila, magpupos ng
ano po, ng pagkabulag, no? At 10 rin dyan po ulit yung sa daliri naman. At Yes, saka po. kamay, Action Joel. So alam naman natin na pag nabawasan yung mga daliri nila, so wala naman po tayong amputation na pangyayari. Kaya lang, yung pagiging productive mo kasi, pag tinamaan yung mga daliri at saka mata mo, ay maaapektuhan. Correct po yan, no? Sabi nga ni BP dito, si Action Ronnie, hindi baling matamaan yung mga gubo, wag lang yung hinlalaki daw ho. Sabi ni Action na BP. But anyway, dun so, eye injury po siguro, doktora, siguro yung roses po dyan, ho. Pagkat tinatas nila, tumatalsik sa mata, ho. Opo, meron din na mga naitala na doses, no? Pero ang pinakamarami po na firecracker na nag-cause ng injury ay quippis, boga, no? Ito pong fountain na ano, at meron pong 5-star. Ito ang isang namin, nag-worry sa amin. Kasi ang 5-star ay kasali po sa nakaban, no? Na paputok. So, bakit Yes, po po. ito ay nabili ng mga kababayan natin? Yes po. Anyway, Doktora, maraming salamat po sa mga pahayag po ninyo. Maraming salamat po sa mga susunod na araw. Kung may pagbabago po yung mga protocols po na ipapatupad ho ng local IETF sa mga border lines po natin, ho, border checkpoint ho, ay tatawag ulit po kami sa inyo para may pahayag po natin sa ating mga kababayan po, Dr. Ana. Thank you very much po. Thank you very much, Action Joel, at sa lahat po ng nakikinig sa inyo, magandang umaga muli, and Happy New Year sa ngalan ng butihing Gobernador Amado I. Pogi. God bless po. God bless din po, Dr. Ana. Thank you very much po. Yan po mga kaibigan, si Dr. Ana Marie de Guzman po ang ating Provincial Health Officer. Kabaluyan, at update ta nagagi kad jadsay COVID, tanuntan mo't kabaluyan at yung pangabot na balong taon. Ay, kupelot, Aksyon Conrad, IBP ay sutil-sutil. Hindi ba lang naputo kayo hanggang di na nagamot? Alaglaba may, anto'y tawag at saya? Sikan talaga. Pero si Kuan Aksyon Conrad, ang gapuan takod sa atang, kwanto kupelot, ay kwanto Aksyon BP. Mga gano'n gagig, Papi Misan Mikilabat. Ta siyempre naman, nakukulang na nimis tayo, tani, balong taon na gagig, balong Lunes. Mga gano'n gagig, kahanap buhay muna tayo. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Up! Kulay malaw mi oras mi agagi kad sa programa. Happy birthday po. Dakinan Barangay Kagawad Michael Kokoy Osilia na Barangay Maningdingod Santa Barbara. Happy birthday po Kagawad. Sa Ilugay Malala po dakinan Kagawad Carlos Benito tan Barangay Council kad Barangay Maningding. Sila ba ito ni Babaga? More blowout to come. Kagawad Kokoy, happy birthday po. Odas kayo, odas sayan agaw. Amin nyo laran ng birthday agagi kad sayan agaw kabaluyan na happy birthday po chikin namin. And then, nothing lang talaga sir, nandiyan mapuy grupo na Fantastic Lolas, Prince Forever, Jad Panaglid ng Titani, nan inot yatimabang so arom niya, membro. Lapod, magano gagi ka, lapod, kaplastikan na arom ya membro, pigara sutuatan puti-puti ya kaaro, like Engineer Rose Passion. Ay, naku, talagang normal latan ho. Ya walan walay plastik agagi, ay at normal te walay urukan. Kabaluyan. Akang yiriyot ira, pero kabunig mo, baba nutunda ka. Normal lata nagagi ka, ad sararayan kaplasan. And then another po, marakop no pawil od dati, bawal iray party-party, ta inabuso na para panimot, dagday na bulus siya kabayo. Talaga nun talabala, sinamantalada namin nagagiki. Ad sararayan kaplasan. And then, pati may video ukin, makapatulog, apasakilami kantan abok, wala na sa tuno. Ay, simple, abok lara agagiki. No, abukli sa kaya to kabaluyan, hanggang pula ilaloan nyo agagi, kaya hanggang pula ilaloan nyo maktik agagi, kaya busis ito satan, ang tandaan nyo tan kabaluyan. And then another po, ari mambabantay panamigloy na Facebook Live na Action Radio, ilulugay ko ni kabaluyan, iray kabandaan ko agagi kay, di tanod Barangay Bintinilla, si Mang Ibe, si Brad Jumar, Brother Arnold, Brad Crisanto, Brother Miles, Brother Chris, Brother Boy, Sister Rose, Sister Florian, Sister Fatima, si Kagawa, ay naku, mampu-problema yung Barangay Dalunggi. Mampu-problema yung Dalunggi, ta si Kapitan, araramin papaw, ya kwarta, ang gadnatan, ang gapuni, reimbursement to, kuno kabaluyan. Ay, justification to agagi kad, impang ipapaw, ito kwarta, tutan, Barangay Dalunggitan.
Kagawad Alicia Tigno, Kagawad Nida De Vera, Kagawad Gina Fernandez, Madam Precious De Vera, and then sa BHW, Madam Lorna Tantan, BHW Catherine Manuel, magandang umaga po sa inyo, di tanod Barangay Dalungge, katunanunutan ko, kasi wala ba sa kagagik yan, mampu problema. At no panunton i-justify, tanggap po ni agagik, so tatawagan tayo, yaw justification at impan na gastos na Mr. Kapitan agagik ditan at Barangay Dalungge, Santa Barbara. Happy New Year din po da si Kumarek Pastora Veronica Panugalinog Baldo, tan si Kumpare Kabaluyan, si Kumpare Tots, ay katuman ang taklaba le. So mga agagik ya, happy New Year po at Bacon's Theological Training Center at Syudad na Dagupan, Tanjad Syudad na Baguio, province-wide, nationwide Kabaluyan. Atala. Good morning po Pastora Veronica Panugalinog Baldo, kapigay klase tayo. Sir Roberto Quintans, magandang umaga din po. Pakibati mo pa yung Mrs. Tabel dito nata. Ay talaga? Happy birthday po at kapisaga puso na Sir Roberto Quintans. January 3, 2022. Happy birthday po. Joel Akinot no mambakuna ira at close up at TV. Kanyan karaklanad senior ang takot iran mampabakuna. Ay patan so agkwanta agagi kipasin siya kila. Pero sa radyon i-request mo tiya andila konyo. Ay salamat din po. Happy New Year po. And then another po kina na Pastora Veronica Panugalinog Baldo sa kaya makuli-kuli agagi kaya lingkod ng Diyos po mga kaibigan. Talagang no si servisyon tunay. Wala pong kinikilingan. Kabaluyan tan. Sir Alonso Zalona, magandang umaga po sa inyo. Happy New Year po da si kayo. Masantos tangwa. Ay, siyempre mata, pugin kabuwasan, Sir Alonso Zalona. And then, Jaod, San Carlos City, Pangasinan, kailangan ng booster shot last August pa. Yung second dose ko, pwede na ba? Magpa-booster, Dr. Ana. Ay, nakulit yun. Andi bale, basta wali purman siya lagagik. Sa regular man pa-booster shot. Anta, yung may vaccination card yo, saragtula, no, wala li purman to, saragtula. La kayo laba la, dyan sa may vaccination center. Ma'am Delia Cabayas, ma'am, good morning po, si kayo. Masanto siya kabuwasan po, si kayo. Ang kapulay malami oras may agagi kadasayan na programa Kabaluyan, mamataner kami lagagi kadasayan na kabuwasan. May radyan. Co-pilot, nino mo yung amigo may, yung karga da jay. Kala dya, wala corona to, nang mo magano. Nang mo magano. Di pa, nang mula dito na eh. Ano eh? Oh. Nang mo mo, kala dya, piya nagbubunino nga, napram tayo sa naklamamataner. Ay, agay amigo may malot. Ni? Oh. Aha. Kabamutan. Ah. Tingnan mo mong. Ay my goodness ay apo Ginoo. Talaga nung talaba lang pinagawan tayo agagi ka. Ay, talaga naman mamataner kami palagagi ta makakiimisakad sayan kaplusan. Pero dapat unimis tin nay lang bang alagagi kaya, di ba? Tandaan tayo agagik, anto ka maniran plano tayo bilay, anto ka manira gagumtam tid bilay agagik ya. Nga pinagawan tayo, ay ang gapoy marakop yagawon kung kukumon. No gingad imatalok tin amin ed Dios sa katawantan. Agagik ta ag tayo manalunggaring ed sa kaya bagay gagumtam tayo. No ang gapoy Dios sa katawan, ta number 1 nya kakampi tayo sa Dios sa katawan agagik. Kasi katoy sang karuan lawas nang nakno na grasya. Anggad kapigan kailanman hindi po niya tayo iiwan nagagik katon si itilakmid si kayo at sayan nakabusa nagagik malalapod Philippians chapter 4 Kabaluyan Galatians Philippians Ephesians ang sublaylay Ephesians hanggang nagagik ka Ephesians chapter 4 verse 6 para si kinamin niya Kabaluyan at sayan kabusan niya agagik so advice na Apostol Pablo od amin iray mananisya da kinan Kristo tila ko balot may partner ko agagi kay magano ba ta ikalanti may makakasangga da vision tayo piano
klaro na basa tayo agagi kaya sayan kabosan. Mangano kabalayan natin nga huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin ninyo na may pasasalamat. Tanagagi, ang alag ko balot na linggis ka balot, tila ko Ops. Ay, naku, farsighted tila gagi. Diyan pa na maglitong tanagay ka, narumugod Philippians chapter 4 verse 6 gagi. Diyan English, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. With that kabaluyan, mamataner kami lagagi kan sayang programa. Diyan nga rin nasari kabiyangan na Action Radio Reporter, iyakantabay tayo sayang kabusan. Magtaryo na lingkor kabaluyan, Action Joel Balulong, diyan Technical Control, Action Conrad Alvarez. Ititilak milad si kayo agagik, sumasantos, maabig, magayagay, akabusan na Lunes kabaluyan, January 3 na po mga kaibigan, 2022. Pag kayo nigban, kiya, kababayan in action, unsa bilatang polod, maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga